Mabuhay and welcome to my YouTube channel. Today, mabuhay and welcome to my amazing channel. In today's video, ang gagawin natin is budol unboxing. Sa wakas, unboxing din. Pero bago tayo mag-start, ay intro muna tayo. Kung gusto nyo ng mga kagayang ganito, ang content, mga unboxing, beauty products, lifestyle, perfumes, etc. ay huwag kayong mahiyang mag-subscribe dito sa ating subscribe or doon sa aking front page. So, pwede kayong mag-subscribe at pakiclick na rin ang bell button and select all para naman ma-notify kayo every time na mayroon akong mga kaganapang ganito. So, as we go on and go there and go everywhere, so dahil nga tayo ay nabudol sa ating Shopee, nagiging best friend ko na si Shopee. So, buksan na natin. Ayan, meron siyang ganyan. And it goes like this sa loob. And tanggalin na natin. So, ito yung makeup remover. And ito ang one of my favorite na mascara. So, I am a user of Maybelline product po talaga. Kaya, nagtitiwala ako sa mga product nila. Yon, effective sila. So, si Maybelline ay efficiently removes all waterproof makeup. Wow, lahat ng waterproof natatanggal niya. And dermatologically tested. Wow, nabasa ko ng bongga. Isa akong henya. Grabe naman yun. Yan, siya ay dermatologically tested. 1.41 ano ba yun? 1.411 ounce, 40 or 40 ml. So, sabi niya dito, this formula instantly removes all eye and lip makeup. For eyes and lips lang siya po pwede. Even waterproof and long-lasting makeup, ay kaya niyang tanggalin. Sabi niya, gentle formulation for sensitive eyes. It is especially very gentle for the delicate skin around eyes. How to use: apply to eye, lip area using a cotton pad, wipe with gentle stroke, cleanse completely with cleansing foam. Oh, so pagkatapos pala kailangan mong maghilamos pa din. So, ayun. Ang expiration niya is July 2023. So, it doesn't mean na kapag nag-sale is malapit na mag-expire. Siguro nagiging generous lang ang isang company or gusto lang nilang mas mabilis ang sales kaya sila ay nag-promo. Hindi siya yung usual na thinking natin na malapit nang masira. Ganon. Okay, and ayun, na-excite akong gamitin to. Sinishake to kasi medyo nagsiseparate yung ano niya yung mga ingredients niya. Okay. And there you go. Ito ang aking one of the most favorite na Hyper Curl Mascara. Honestly, ito talaga yung gusto kong bilhin kasi medyo malapit nang ma-lost and found ang aking mascara. Ay, wala pala siya dito. Teka lang, wait, kunin ko. Tada! Ito yung ano ba yun? Ito yung binibili kong isa. Ito yung ginagamit ko. By the way, may laman pa naman siya. Ayan, di pa siya tuyo. At as in talagang super sulit ito. Sobrang ganda ng mascarang ito. Promise. Buti na lang nabukulat ko. Meron akong bukas. Di ko siya nailagay sa lalagyan. May client ako bukas. Ayan, ganyan nga siya. So, sobrang effect nito. Hyper curl, waterproof talaga siya.
proven yon sa murang halaga. Basta lalagay ko dyan either sa description box or somewhere out there. Yan. So, effect na effect to kasi hindi siya nagme-melt, wala siyang smudge, saka nasubukan ko na siya for ilang hours. Hindi talaga siya nagsasmudge at nahuhulas, naaalis. Yarn. So, talagang para sa akin kung 1 to 10, gusto ko na siya talagang bigyan ng 1 to 10. Yarn. So, that's it. Ito ay very black. Laging ganun yung kinukuha ko. Very black. Ayan yung aking dati. And dito tayo sa isa pa. Tada! Oh, diba? Obviously, I'm a fan of Maybelline. I'm a user. Ito ay naka-sale din. Buy one, take one. So, why not? Coconut! Kailangan natin samantalahin ng mga ganyan. Kahit na ako ay nabudol, ay kailangan ko naman din talaga ito. At bihirang-bihira yung buy one, take one. Hello! Grabe kayo ha. So, ang shade na nakuha ko is natural beige. Kasi dun sa promo nila, kung anong shade yung pinili mo, yun din yung iti-take mo. Buy one, take one. Bawa, ito natural beige. Natural beige. So, natural beige din ang ibibigay niyang katandem. So, etong dalawa. As in, nabili ko sila ng affordable. So, imagine, buy one, take one, di ba? Yarn, naalala ko tuloy yung isa kong ganito na na-lost. Nung ako ay nag-makeup gig, bigla siyang na-lost. Pag uwi ko, na-discover ko, nawawala. Parang mga nakakailang pump pa lang ako, nakakalungkot. Magkano ang regular price nito? Sinasaliban na naman ako ni Rufa May Quinto. Ano ba? So, ganun na nga anong nangyari. So, ito, subok ko na din to, Superstay. Siya ay maganda din na foundation, natural beige, and okay din siyang gamitin. Siya ay oil control, shine free, and fade and transfer resistant. Sobrang maganda din siya. At yung amoy naman nito is okay din. So, teka lang. Ayun. Sorry naman, di na ako marunong pa. Ganyan yung kanyang takip. It comes with pump. Ganyan. Saka yung shade na to, na pinili ko, is natural beige. Kasi feeling ko, mas maraming mababagayan nito. Shake muna natin and try ko ang swatch dito. Ay, ayun. Kulang sa shake. So, ayun, as usual, okay naman yung amoy niya. Ayan siya. Oh, di ba? Kita nyo ang ganda. Bagay siya sa akin, sa aking kulay. So, ayan. Pag ginamitan na to ng sponge, ganyan na. Ayan ang coverage niya, di ba? Ang ganda. Ito yung walang foundation. At ito yung meron. Nakita nyo, ang smooth. Ayan. Maganda siya. Tapos, unti-unti na siyang natutuyo. So, yun. Maganda tong product na to. Superstay. Full coverage kasi to. So, yung mga gusto nyong matakpan talaga dyan, ng mga unwanted documents sa inyong face, mga discoloration and everything, ay, yun nga, mako-cover niya. And Maybelline talaga is a good product for me. Kasi, subok ko talaga siya. Not for anything else dahil sponsored or what, kasi hindi naman ako sponsored. Just being honest here. It's an honest review. And ito pa yung isang nabudol sa akin. Tada! It's kinda heavy. Ayan. So, ito ay talagang unboxing. Although marami pang buy one take one na sa Maybelline, yan lang talaga yung kinuha ko kasi yan lang yung kailangan. That is the wise move. Kung ikaw ay nagtitipid, hindi mo naman kailangan, binili mo. Hindi daw wise yun, sabi ni Chinky. Ang Chinkitan.
Ayan, there you go. Binalatan ko na siya. And, hirap naman nito, friend. Talagang ligtas na ligtas siya. Ito yung isa. And sobra yung pagkaano nila. Secure na secure. Shout out dito sa seller na to. Okay. Tada! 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 Ayan, yung isang box. So, dalawa sila. So, unahin na natin tong isa. Etong isa ay Ito ay ito natin baka sabi ko lang na tada! Meron akong biniling Bremod Keratin Silky Straight Rebonding. First time kong itatry ito. At medyo may discounted price siya. Kaya ako nagka-interest. And I don't wanna judge yung mga ganito. Ganitong nagpo-promo nga. Malalaman natin quality. Kasi yung isa nilang type ng Bremod, na-try ko na okay siya. So, ito, mukhang nagka-interest ako kasi nga, Bremod Keratin Silky Straight Rebond. May keratin siya. So, it leaves your hair silky straight, smooth, and in healthy condition. Wow! Napaka-exciting at interesting yung kanyang gustong patunayan. So, this Keratin Silky Straight system is a revolutionary hair reconstructor and volume reducing treatment that eliminates kinky and frizzy texture, leaving hair straight, healthy, and shiny. O, diba? Yun ang sabi niya. So, meron tayong number 1 and number 2. Lagi naman ganon ang rebonding set. Meron siyang 1 and 2. Yes. The last one is this one. Tada! Tada, tada, tada! Tang, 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 tang. So, ito ay ang Jinbaoli Make Your Beauty Come to Life Science and Technology for Beautiful Hair. So, ito ay Hair Flatter Ionic, sabi niya. JBL din pala siya. TM. So, it comes with this kind of box. Ganyan siya. So, bumili ako ng plancha dahil kailangan dalawa yung plancha ang gamitin kapag nagre-reband at para hindi naman mabugbog yung isa kong plancha. Ayan. Which is maganda rin naman. And tada! Ganito yung kanyang laman. So, it comes with the adapter and the iron and mayroong ganon. Ewan ko sa'yo. Ayun, meron siyang sticker doon, siguro instruction doon. Ay, Diyos ko, wala naman ako maintindihan dyan. Jinbaoli is made... Huy, ano yun? Jinbaoli is made in... Hindi ko makita kung saan siya gawa. Bam! Hindi ko makita kung saan siya gawa. Ayan. So, i-research ko yan kung saan siya gawa. Kasi JBL eh. Parang nagkaroon ako ng JBL dati. Yung, I'm not sure, JBL nga ba yun, nabibili sa Watsons. Wala kasi nakalagay eh. Puro kasi yan chencha. Pero, ilagay na lang natin dyan sa description or somewhere there kung saan siya.
gawa. Gagawa natin ng paraan yan. So, wala talaga. Jinbaoli. Kasi, suggested to ng mga friends ko na sabi ko, ano ba magandang plancha? So, sinuggest nila na ito daw maganda when you do a rebonding. Kasi ganito yung mga plancha nila. Kita ko malapad, tapos siya ay titanium ba to? Wala kasing basta para siyang titanium. Tapos, meron siyang temperature meter, reader, yun ang importante. Kapag bibili tayo ng plancha, kailangan may temperature monitor para hindi tayo makasira. And it comes with it can be used with the 220, hindi ito pwede sa 110 ha, mga friend. So, ang temperature niya is 160 the lowest and 220 the highest temperature. Meron siyang 180, meron siyang 200, and pinakamainit na is yung 220. So, ang dami ning review. Nagbasa muna ako ng review regarding this product. This tool at okay naman daw. So, magkakaalaman tayo sa pagdating ng panahon. Especially sa rebonding, kailangan magandang klase yung plancha. Hindi man siya ganun kamahal, pero maganda yung performance ng plancha. Yung isa pa, yung maestro, mayroon silang sinasabi maestro, pero ito yung mas maraming suggestion. So, magaan siya, by the way. Tsaka, ang gusto ko nga, malapad. At saka meron siyang suklay. Hindi ko alam kung natatanggal to. Meron kasing plancha, ako naging plancha dati, Babyliss. Pinakamagandang plancha na gamit ko para sa akin. Meron siyang ganito, pero yung parang suklay na yan, yan yung parang suklay na yan, naaalis siya. Yung dun sa Babyliss, both side meron, naaalis siya. Para nga hindi mo na, hawakan mo lang, diretso, baga ganon, masusuklay na, diretso masusuklay. Yun lang. And ito naman ay talagang kailangan ko sa buhay ko. Kaya, nabudol man ako, ay kapakipakinabang na pagkakabudol. Kasi yung iba nabubudol, natitempt dahil mura, bibili ng marami kahit di man kailangan. Which is, sa panahon ng pandemya, nagtitipid tayo. Kaya, yon, ang bilhin lang natin yung kailangan. Sermonan pa. Okay, so that's it. Kung meron man kayong suggestions or comments, just don't hesitate to put down sa ating comment section. At I will do reply as much as I can. Wag, kala mo naman 2 million subscriber. Kaya ko pa mag-reply. And by the way, shoutout na lang sa Aurora YouTubers at sa mga bagong subscribers. Isang araw gagawa ako kalahati ng video, puro shoutout. Okay? So, bye-bye. I hope you like this video. Just don't forget to subscribe, hit the like bell button, and you can share this video. So, that's it. Thanks for watching and have an amazing day. Bye. Jinbaoli. Ta-da!